Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Nandito na ang programang Alagang PhilHealth. Magbibigay linaw sa inyong mga tanong kasama ang PhilHealth Regional Office number 5. Mapapakinggan alas 10 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ngayon, nandito na ang inyong mga anchorman. Holiday ngayon na in holiday mode ang Prinsesa Geraldina Naron. Holiday sila sa gobyerno. Ma'am Gigi, gandang umaga sa iyo. Yes, good morning Sir Pio and good morning po sa lahat ng nanonood at nakikinig dito sa ating Alagang PhilHealth sa DCGB. And mali ka dyan, Sir Pio. Hindi po kami hindi sa PhilHealth. Naka-work from home arrangement po kami ngayon. Kaya naman po kahit sabi ni Sir Pio na holiday ang government offices, nandito po ako ngayon para sa ating programa para magbigay sa inyo ng mga updates tungkol sa inyong membership and benefits. Ikaw naman, Sir Pio. Char. Sabi nila, char. Hello, Ma'am Gigi. Mahina ba yung audio? Hello? Nawawala. Okay naman po, Sir Pio. Okay na okay po. Ayun, oho. O di, sunod-sunod ang ulan ngayon, bagyo. Ang daming baha. Wala ka bang balak mag-swimming dyan? Wala naman pa akong balak, pero ikaw napunta ko, Sir Pio. Naka-ano ka, swimming trunks. Kapag ka nag-DCGB. Totoo ba yun? Nakita ko yung picture. Kasi baka. Ay, nako. Ay, doon ako sa linya, parang may delay ata dito. Doon sa isang linya mo, sa phone mo tabi. Ano, Ma'am Gigi, ha? Ibababa ko ito. Sige. Kasi parang may delay eh. Okay, sige. Doon sa linya phone pats kitangon yan. Si Ma'am Gigi na naron. I-dial ta. Hanggang kitang 10:30, programang Alagang PhilHealth. Yan. Ayan na. Okay na, nag-ring na. Nagbibisi. Nata ito. Muna mamabisi. Ayan, okay na. Yan. Hello? Yan, Hello? okay na. Okay na po ba? Nakwa na. Nakakonektar na. Yan. Mukhang may pinindot ka na. Ano? Ano? Ikaw mahilig ka maglangoy siguro sa baha, baka magka-leptospirosis ka. Yan ang iiwasan natin, Sir Pio. Kaya ikaw, huwag ka mag-swimming trunks pag pupunta ng DCGB. Dapat iwas tayo sa leptospirosis, lalong-lalo na ngayong panahon ng tag-ulan at tagbaha. Ano ba yan? At paano to nakukuha na leptospirosis? Lagi nating napapakinggan to sa mga radyo, napapanood sa balita, nababasa sa news online. Ano ba to, Ma'am Gigi? Yes. So ito pong leptospirosis, usually na ririnig nyo to kapag gantong mga panahon talaga. Ano po? Mga araw ng tag-ulan at bagyo. Ang leptospirosis po ay isang sakit na sanhi ng mikrobyong Leptospira interans na nakikita po ito sa ihi o dumi ng mga hayop tulad ng mga daga. Now, bakit ba uso ito pag tag-ulan? Siyempre po, yung mga ihi ng mga daga at iba pang hayop ay humahalo dun sa tubig baha. Kaya naman po, pwede tayong magkasakit nito kapag mga gantong panahon. Yung bacteria po na ito, yung Leptospira interrogans, ay nabubuhay po sa kidney ng carrier nito. Kadalasan po, talagang pag mga gantong moments na may mga tubig baha, tapos contaminated ng ihi ng daga, saka po nauuso itong sakit na leptospirosis. Karaniwan po, naipapasa ito sa tao, lalo kapag tayo ay lumulusong sa baha. 'Di ba? Tapos meron tayong may bukas na sugat,
o kaya naman po kapag nakapasok yung tubig sa ating mga mucous membranes tulad ng ating mata, ilong, bibig, tenga. So yun po, pwede po tayong magkasakit nito kapag na-expose tayo sa tubig baha na contaminated. Maaari din pong magkaroon ng leptospirosis kung nakatira po tayo sa mga paligid na may lupa o tubig at doon dumudumi or umiihi yung mga infected na hayop. So bukod po kasi sa mga daga, maaari din pong carriers o tagapagdala ng bacteria yung mga baka, baboy at aso. Pwede rin po ito makuha sa kagat ng mga daga o sa pag-inom ng tubig na contaminated ng ihi ng daga. Bihira po ito makuha ng mga tao mula sa kapwa-tao, ngunit posible po itong mangyari sa pakikipagtalik o sa pagpapasuso ng isang ina na may sakit sa kanyang sanggol. Actually po, yung leptospirosis po, marami talaga yung cases na naiulat simula ng January. And lalong-lalo na po ngayon, may nabasa pa lang po akong news sa Manila Bulletin actually, na ang DOH po nag-declare talaga na dahil po itong sa mga sunod-sunod na araw na pag-uulan at pagbagyo, talagang nag-sudden increase or spike tayo sa leptospirosis cases. Yan. Anong simptomas niya na leptospirosis na para ka na bagang daga na tumatakbo-takbo, tumatalon-talon. Para nang yung Tom and Jerry ba? Ikaw si Tom, ako si Jerry. So, ang leptospirosis, Sir Pio, kapag meron ka nito, usually nararamdaman po siya 4 to 14 days after ma-expose sa bacteria. So, hindi naman po automatic ng pagsulong natin sa baha ay makaka-feel na tayo ng symptoms. Usually po, it takes several days. Ito po ay tinatawag na incubation period. Kung baga tumatambay muna, nagpapalakas muna yung bacteria sa katawan nyo bago ka talagang aatakihin nito. So, kapag sa mga oras na experience na po kayo ng symptoms, ang pwede niyo pong maramdaman is yung pabalik-balik na lagnat, pag-ubo, panginginig, sakit ng ulo, pagkahapo, pagkahilo at pagsusuka, pagkatae, pagkawala ng ganang kumain, pamamantal ng balat. So may kasama po itong rashes, pamumula ng mga mata, at pagsakit po ng kalamnan, lalo na sa hita at sa likod. Kaya po tayo nagkakasakit, masakit yung kalamnan kasi ito po kasing leptospirosis, it can cause internal bleeding. Karamihan po na nabanggit kong symptoms, kahawig lang siya, 'di ba? Para kang nagkatrangkaso lang. O kaya naman meningitis. Kaya importante po na magpakonsulta tayo sa doktor at huwag mag-self-medicate. Yung inakala natin na tinangkaso tayo or sinisipon lang dahil naulanan, lumusong sa ulan, actually po baka leptospirosis na yan. So, possible po kapag meron kayong mga open wounds or talagang matagal yung exposure ninyo sa tubig baha at nagkaroon kayo ng mga symptoms na gano'n, magpa-check up na po tayo. Ano yung peligro niyan, risk factors, kung di yan maagapan agad? Yes. So ito nga po yung problema dahil parang ordinary flu lang yung symptoms, minsan pinapabayaan po ng ating mga kapwa Bicolano na naka-experience ng symptoms. Kaso ang problema, maaari pong lumabha ang leptospirosis kung hindi ito maagapan at maging dahilan po ng pagkamatay. Maapektuhan po kasi yung mga internal organs natin o lumang loob tulad ng atay, baga, bato, puso at utak. Oo, ang malubhang kasong nito ng leptospirosis, yan tawag po natin na Weil's disease. Ang mga experience po natin kapag nagka-Weil's disease tayo, dyan yun po nakikita yung paninilaw ng balat at puting bahagi ng ating mga mata. So para tayo nagkaka-jaundice, sabihin mo, wala naman ako problema sa liver, ba't ganito ang nangyayari? So possible po kasi na dahil dun sa bakteriyang yun, naapektuhan na yung liver natin at pwede tayong magkaroon ng paninilaw ng balat at puting bahagi ng ating mata. Of course, pwede rin po mamamaga yung bukong-bukong, paa at kamay, pananakit ng dibdib, seizures o matinding sumpong, pangangapos ng hininga, pag-ubo ng dugo, pagkawala ng ganang kumain, pamantal ng balat, pamumula ng mata, and again, yung pagsakit po ng ating kalamnan, lalo na sa hita or sa likod, kasi yung kidneys na po ang nagkakaproblema dyan. Paano mo malaman kung meron ka na niyan? Sana wag naman.
Opo. So, usually po, para ma-confirm na talagang leptospirosis po ang sakit ninyo, naggagawa tayo ng laboratory test kung saan susuriin po yung composition ng inyong ihi, dugo at cerebrospinal fluid or yung liquid po na mahanap sa galugod ng ating utak. So, kapag naka-feel na po kayo ng mga symptoms, yung flu-like symptoms, plus yung additional na yung sabi ko nga pagjo-jaundice ninyo or yung sumasakit na po yung mga kalamnan nyo, etc. Oras na po magpa-check up para po mai-recommend na kayo ay magpa-confirmatory test for leptospirosis. Paano yan magagamot at anong binibigay na medisina dyan? Oo. Usually po kasi Sir Pio, kapag talagang lalo na yung mga health workers natin or yung mga frontline or yung mga kasama nating mga police, kapag yung mga health workers, kapag sila po talaga ay na-expose dahil po kailangan nilang pumunta sa kanilang workplace, gawin nilang mga duties nila kahit panahon ng baha, nagkakaroon po tayo ng tinatawag na leptospirosis prophylaxis. Usually po ang mga health centers natin, ang DOH and even hospitals, namimigay po ng mga antibiotics tulad ng doxycycline. Ito po yung ginagawa natin na prophylaxis kapag na-expose talaga tayo sa tubig baha para maiwasan natin yung leptospirosis. Ang ibang pasyente po, kung minsan ay nangangailangan ng mga karagdagang gamot pa bukod pa sa doxycycline or mga antibiotics tulad ng penicillin. Now, kailangan tapusin po, importante kapag kayo ay nag-take dito, tapusin natin yung pag-inom ng gamot ayon sa recommendation ng doktor. Kasi yung iba, nag-take lang ng 1 o 2 araw, pero actually po, pag antibiotics, napaka-importante na ubusin po natin. Tapusin natin yung how many days i-require or inirecommend ng doktor, inumin yung gamot na yon para hindi na po bumalik yung bacteria kapag itinigil yung medication. Para sa malubhang leptospirosis naman po, kinakailangan na pong ma-admit sa hospital. Kasi sabi ko nga po, yung mga internal organs ang tinatamaan niya. Importante pong ma-confine para mabigyan ng antibiotics ng direkta sa dugo. Kasi hindi na po yan madadaan sa mga painom-inom ng tableta kapag kayo po ay medyo may advance ng leptospirosis. Kasi kapag naapektuhan na po yung internal organs natin, kailangan din po natin ng mga equipment tulad ng medical ventilator o kaya naman po dialysis machine. Paano tayo makaiwas dyan sa leptos? Opo. So, yun nga sabi nila, Sir Pio, prevention is better than cure. Kahit naman po, merong pinamimigay sa ating mga health centers na doxycycline, kahit naman po, pwede kayong magpa-confine sa hospital kapag kayo ay nagka-leptospirosis, mas maganda pa rin po na iwasan natin siya. Ano po ba ang pwede natin gawin? Una po, huwag lumusong or maligo sa baha at umiwas sa maruming putikan. So, ikaw, Sir Pio, huwag ka na magsiswimming trunks at mag-swimming sa baha, ha? Bad yun, ha? Pero minsan po kasi talaga hindi natin naiiwasan. Lalong-lalo na yung mga napaka-importante na mga trabaho na kailangan po talagang lumabas para gawin yung kanilang mga task para makapagbigay ng serbisyo sa ating mga kapwa. If ever talaga po hindi maiwasan na lumusong sa baha, magsuot po tayo ng boots or gloves para naman po or any outerwear po na magbibigay sa atin ng protection mula sa contaminated water, ng baha, o kaya sa lupa habang tayo nagtatrabaho. Kung hindi talaga maiwasan ang pagsulong sa baha, pag uwi po ng bahay, ay maglinis agad ng paa at katawan at maglagay ng alcohol sa katawan. Maglagay din po tayo ng rat traps or rat poison upang mapigilan ang pagdami ng mga daga. Linisin din po natin maiging ating pamahayan ng mga daga at insekto. And of course, kapag meron tayong mga sugat, gamutin po natin. Lalong-lalo na kung yung mga sugat natin ay nasa paa at sa kamay. Kasi yun po yung talagang na-expose sa tubig baha. And also, ingatan din po natin ang ating mga alagang hayop para hindi sila magkasakit at pagmula ng bakterya. Yan. Bago tayo sa benepisyo ng PhilHealth para sa leptospirosis, ibababa ko muna, ma'am, para wag maputol and maridial po ako. Wag mong ibababa ko muna, ma'am, and maridial ako, ha. Eto na, binaba ko na para buwelo ang usapan. Yan, taiguaning benefits yan para sa leptospirosis, mga naghihire lang.
na kan leptospirosis. Igwaning nakakanigo diyan na package man yung PhilHealth So kung Hello halimbawa po. hindi naman natin hinihingi Ma'am Gigi, nagkasakit na infect ng leptospira, anong benefits anong ayuda kumbaga ang programa ng PhilHealth para sa may sakit na leptospirosis? Okay po. So, kapag meron nga po tayo ng leptospirosis at medyo lumala na siya at kinakailangan na ng confinement, po tayong mga benefits sa PhilHealth para dito. Mhm. So, kung kailangan pong ma-admit sa hospital, binabayaran po ng PhilHealth ang sakit na leptospirosis, moderate to severe, sa halagang 20,450 pesos. So, noon po, dati siyang 14,300, pero dahil po sa mga series of increases sa case rates ng PhilHealth this 2024 and 2025, ngayon po ang current rate natin is 21,450 pesos. Ito po ay pwedeng ma-avail sa mga levels 1 to level 3 hospital. So anong ibig sabihin nito? Kung kayo po ay na-confine for moderate to severe leptospirosis, yung amount po na 21,450 pesos, dapat po ibabawas na po yan sa inyong total hospital bill bago kayo ma-discharge. Yeah. So ganun lang po kasimple. So kung ang bayarin nila is 22,000, yung 21,450 sagot na ng PhilHealth. Yan. Yes po. At yung natirang 650, pwedeng hingiin nyo kay Sir Pio. Walang yaka, ako pang mag-aabuno. Lastikuhin kita dyan. Pinapatawa lang kita, Sir Pio. At yung mga listeners natin, di ba? Ikaw naman. Anong kailangan gawin para makagamit ng PhilHealth oras na ma-hospital ang miyembro o dependent niya? Anong kailangan gawin? Halimbawa, nagkaleptos yung kan mismo, yung member o kaya dependent niya. Paano sistema? Opo. So, again, magandang na-mention mo yung Sir Pio, ang makagamit po ng benefits, hindi lang po yung member, kundi pati yung kanyang mga qualified dependents as long as nairehistro niya po yung mga dependents, of course. Ang lahat ng Pilipino po ay ginagaranti na agarang makakagamit na kanilang benefits sa PhilHealth. Ito yung tinatawag natin na immediate eligibility sa kanilang anytime po kapag kinakailangan nila. Kung registered na po sila, kailangan lamang po nilang ipaalam sa isang facility or sa hospital kung saan sila na-admit yung PhilHealth identification number nila or PIN. Pwede silang mag-present na kanilang PhilHealth ID, na kanilang MDR, or actually any valid ID sa billing or PhilHealth section ng hospital para matiyak po yung kanilang identity. Now, doon po sa hospital, lahat ng accredited facilities po ng PhilHealth, may access po sa tinatawag natin na PhilHealth portal. Doon po iti-check yung pangalan nila, yung PhilHealth identification number nila, and then makita po doon kung yung member ay eligible gumamit ng benepisyo. Usually naman po, dahil sa ating immediate eligibility, ay lagi naman po yan nag-yes. And kung mag-no man po, dahil may mga issues, discrepancies po sa inyong records, for example, hindi na update, hindi pa na-add as a dependent yung inyong dependent, pwede lang po yan. Kahit i-attach lang po yung mga supporting documents, makakagamit pa rin po kayo ng benepisyo. Maaari po kayo mag-download, by the way, ng inyong MDR sa aming website. Baka po kasi ngayon, Sir Pio, dahil po may bagyo, nahihirapan sila pumunta sa mga opisina ng PhilHealth, or dahil closed po yung opisina ng PhilHealth, nag-worry sila na paano kung wala akong MDR? Paano kung wala akong ID? Wala pong problema. Pwede po kayo mag-download ng kopya ng inyong MDR sa PhilHealth member portal, or pwede naman po na kahit actually wala pong MDR, basta ma-check po sa system na kayo ay qualified at eligible, pwede naman po yan. Pero just in case gusto nyo mag-download, bumisita lang po sa aming website, www.philhealth.gov.ph. Pumunta po kayo sa online services at
mag-register or sign up sa PhilHealth member portal. Doon po, maaari po kayong mag-print or kahit i-ano nyo lang po, save as PDF para ipakita nyo lang sa phone ninyo ng inyong mga MDR. And also, at the PhilHealth member portal, makikita nyo rin po yung member data ninyo. Makikita nyo kung updated po ba yung dependents ninyo, kung kompleto ba, andun ba lahat. Pati na rin po ang inyong contribution history, lahat makikita yan sa member portal natin. So, yun po ay para sa mga members din ng PhilHealth. Kung hindi pa kayo registered sa PhilHealth, pwede pa rin po kayo maka-avail ng benefits. Kailangan lamang po magparehistro bago lumabas ng ospital. Kung ang anak, asawa, or magulang ng pasyente ay hindi pa na-declare na dependent, pwede nyo po yan na ma-update. Basta po ma-update yan prior to discharge, makakagamit pa rin po kayo ng inyong benepisyong PhilHealth. I-submit din sa billing section yung tinatawag natin na Claim Signature Form or CSF, kasama ang anuman na supporting documents na maaaring hingiin ng hospital kung kinakailangan. So again po, andyan ang benepisyong PhilHealth pag kailangan ninyo, lalong-lalo na po ngayong panahon ng pagbabagyo at pagbabaha. Any activities, announcement from Your Honor, please, Miss Gigi Naron? Yes po. Right now po walang activity kasi binabagyo tayo. Pero, opo, anytime po pwede po kayong mag-message sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5, kung meron tayong katanungan para matulungan po namin kayo. Madirect po namin kayo sa mga opisina na pwedeng tumulong sa inyo, lalong-lalo na ngayong panahon ng pagbabagyo. Ano po? And also reminders din po sa ating mga listeners na sana po siguraduhin natin na updated ang ating contribution at ating member record para tuloy-tuloy po ang ating paggamit ng ating mga benepisyo. And reminder din po na walang bayad ang pagkuha ng PhilHealth ID at member data record. Mag-ingat po tayo sa kumakalat na online fixers na nag-aalok ng serbisyo ng PhilHealth. Ano po? Kung kayo po ay may katanungan, ipadala lamang po sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5 Bicol Region, or tumawag sa 24/7 PhilHealth Action Center 8441-7442. What time is it, Miss Beautiful Gigi? Yes, time right now, it's 10:27 at oras na po para magpaalam. Maraming salamat po sa mga lahat ng nanonood at nakikinig dito sa Alagang PhilHealth sa DCGB. Sa PhilHealth Regional Office 5 po, layunin namin ang PhilHealth na mabilis, patas at mapagkakatiwalaan. Sa ngalan ng aming Regional Vice President RVP Alberto C. Maduriao, kami po ay nagpapasalamat sa suporta ninyo sa National Health Insurance Program. Just mabalos po sa Indugabos and then stay safe po. God bless. Thank you so much, Ma'am Gigi Naron ng PhilHealth. Salamat kan sa idong pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Inyong napakinggan ang Alagang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Huwebes, alas 10 ng umaga, dito sa DZGB. Alagang PhilHealth. Hatid sa inyo ng PhilHealth Regional Office Number 5. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.